in Christmas times. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. Merry Christmas! Magpalit lang tayo. Ito pala yung OOTD natin today, guys. Bago tayo mag-base, pakita ko sa inyo. Ayan. Jeans na punit-punit. And espadrille na white. And yan. Tapos white na top. So yan yung suit natin sa concert. And mamaya may concert pa nga si Holly. Dito na lang nilagay ni Holly yung kanyang damit. Okay. Base muna ako kasi magluluto na tayo. Nagmamash na pala ng mashed potato. Kasi ibibake ko pa to. Sino nag-iwa nito? Si Simple Race ang bago kasi umalis, sinabihan ko na magbalat na ng pang-mash tsaka siya. Very good talaga. Kaya natulog. So, ito na yung ating mashed potato na may slice na potato na ibibake natin. Tapos mamaya lalagyan ko yan ng cheese. May cheese yan sa ilalim. Ano? Para din kami nag-concert din. Kulang na lang talaga may sumayan. May microphone na may kanta kayo, ha? Sabi na may ano daw karaoke. Sabi ni Jan. Kasi sabi ko sa kanya, merong microphone si Mars, magdala siya ng mini karaoke. Wag mo akong bibigyan ng microphone na niya. Ikaw kaya, tawa-tawa kami. Wag na. Chona? Papa-vlog, freezing good time. Papa-vlog. Ayaw niya kasing Tawa-tawa ako man yan. Grabe ko, ang kuha ka niya. May kwento pa May siya. kwento pa siya sa labas niyo. Alam mo, Melvin, in the city, Raz, a lot of people. So what? She doesn't care. Hindi naman ako kilala. So niya din yung nagre-reception. Nag-ano siya na sa reception. Ikaw Vlog ko siya. sabi niya, oh. Kaya ayaw niya talaga yung magpa-vlog. Ayaw niya. Bahala ka. Tawa-tawa ako sa kanyang ano. May pa. Kuha ka niya. Kuha ka niya. Mag-kaya pala ito, oh. Ano naman siya, parang ano na siya? Super right na ba? Yes. So, opposite ka naman to. Ay, may ano ka ba? Try mo muna to, babe. Paano mo blow the balloon? Let's blow the balloon. Going now? You wanna go out? It's so busy. Okay? Let's do this. Lagyan ko ng konting lemon. Mag-blow tayo ng balloon. Don't have a pop. Nasaan yung balloon? Walang balloon. Dito, daming balloon. Hindi na talaga yun siya hahawak ng microphone. Kasi nga, oo. Kasi napansin mo, after nung landmark natin, hindi na siya kumakanta. Kumanta siya pa sa parang dalawa ni Ray kanina. Oo, kanta-kanta lang kami kasi wala naman nag-vlog. Makanta siya, jamming-jamming siya. Alakas, ano, bomba sa inyo rin, ano, lakas ng kanta niya. Feeling ko, naanasan naman natin kasi hindi niya naman alam na pinagnatin. Kaya nga after kaya After hindi na talaga natin nakita niya. Alam mo yun? Ay hindi, yung ipa-vlog yung doon na tatawid. Ayaw niya! Yun yung mga daw, kami ng tao. Sa pawis mo. Pero hindi naman ganun. Grabe man siya. Ganun lang. Ganun talaga siya. Ganun kaya. Grabe man kung mag-ganun. Hindi. Tingnan mo. Ganun po. Umakyat pa nga dito. Umakyat? Sabi niya ganun. Sabi na. Grabe naman siya. Over na yun. Talagang in-exaggerate niya lang. Tawa naman kami ng tawa. Tawa naman kami ng tawa. Di ba sa May College hallway? Street, mayroong malalaking bintana na pwede kong ilagay yun. Gusto ko saan. Sabi mo naman. Kaya nga yun din yung sinabi niya kanina. Kaya sabi ka ganun sa kasi yung second outfit ko ba? Kasi, come on! Kasi na ba si Arlo Indra? Ha? Oo, dahil. Ayun. Umiiyak? Here, dog, here. May gusto siyang kanta. Lalo na pinapaan niya sa ayan, dapat. How did you go there? Go. How many was? 7. Alright. Yeah. But did you play
very well. Tapos ko na trade off. Tapos cream. Okay na to? Ito na sila, Mark. Hello, everyone. Ang ganda ng buhok mo. Parang ka lang highlight. Nagpakulay na din. Ah, saan? Sa Pilipino? Ha? Pilipino? Hindi, o ano sa Italia? Oh, you legend. Thank you. Hello. How was the trip? Yeah, good. Love it. Easy. Unlimited. No traffic at all. Saan kayo nag-stop? I will bring you now. May tisay tayo. Ay, naka-eyelash na siya. Wala pa. Wala pa. Oh, I meant Pinalit niya. Pinalit siya. Ay, nakalit na. Kasi kaya. Kasi wala na. Ano to? Pasalan? Yes. Ano yung frozen? Ay, ano yung Nabar na ha? Yun ang katan. frozen yan? Hindi. Ano ba yung day? Ano ginawa niyo today? Konti. Half lang muna, ha? Okay. Tama na muna. Tama na muna. Gusto mo? Luto na yung pagkain ng boys. Ayan na yung chicken and yung baked potato. Tingnan nyo, guys. Inano ko yung nata di coco. Drinain ko, gamit ko yung kamay ko. Yung, inano ko ba yung eto. Ginanong ko siya and ayan nangyari. O, diba? Ando na yung mga boys. Oh, you did. Ando na sila. Oh. Kumakain na yung boys. Pinauna muna natin yung mga boys. Where did you put the party? Tapos nang kumain yung boys. Kami halos lahat tapos na. Pero sila kakain yan mamaya ng lobster. Naubos yung chicken. As in, kulang pa. Nasarapan yung mga boys. Ayan, wala. Ubos talaga. Pati yung potato, wala na. Ayun na, oh. So, eto pala ito yung morcon na nagawa ko. Meron pa akong gagawin dyan. So, i-freezer ko muna ito. Tapos, yung gagawin natin para bukas. So, ito, i-freezer ko to. Ubi halaya muna ako, guys. Ay, tulungan kita maghalo. Ano ba? Ubi halaya muna ako. Frozen pa. I-frost ko muna. Wala ko na yan, hindi. Ako na dyan. Hindi, nilinitin. Okay. Okay, mga sauce. Ay, ikaw na magawa para makagawa ng Hindi, ako dyan, Bi, para ikaw magawa sauce. Okay. Ano nga ulit gagawin dito? Yung katulad ng ginawa ko kagabi para sa ating Dalawang ano. sauce na lang yung gawin. Yung slide, Yung pahaba? Pahaba. Okay. Makapal ka. Yes, ma'am. Thank you. Ayan ba yung thank you, guys. Dami natin matapos ang mga bagay. Bakit kagabi hindi mo kami pinapatulong? Ano ba ginawa natin kagabi? Wala, nagkain lang kami, ano. Tumulong ako sila hindi. Ay, tumulong na. Sorry. Nasaan yung aking pamunas na ano ba? Ayan. Ay, nga tinilago. Ito na ba? Ayaw na ako patulong. Nasaan yung knife natin na silicone? Ay, di ata. Yung tummy ko. Ito, malinis. Wala ka tuman na gamitin ko. Ay, Oh, sige, sige. ito yun. Gagamitin ko to, no? Hindi, babe. Paano ko? Linisin na to? Opo, please, thanks. Ay, may bundido to?
Oo. Okay. Ko lang yung butido. Sige. Nasaan yung hotdog? Kanina pa. Ayan. Saan ko ilalagay? Akin lang para... Ito na, ano, isa Thousand Island yung isa suka. Oo. All the girls are in here. No, boys. Boys are out there. Oh, boys are out. Asan yung hotdog? Yan na naman siya sa ano pa. Kanina pa yan tatakbo. Ano gagawin dito sa lobster mo, Nay? Kayo. Yan na yan. Tapos gawin. Hindi mo iinitin yan? Kayo? Okay din. Initin man. Initin na lang. Sige, Ilagay initin. lang sa ano, microwave. Hindi, ganun. As Hindi, oven? as oven. Ayan o, yung ano, yung, ayan o, cut. Lagay mo doon sa ano, Ito? sa tray. Lagyan lang ng ano to. Tapos ako. Yung egg bear, hatiin mo na rin. Diba, ang dami mo nang gagawin. Saan yung lalagyan ng baso? Doon sa ilalim dahil. Hindi mo na talaga nakita. Nasaan na yung Hindi na, bumili na ako Nasaan na yung bowl ko dito? Sino kumuha ng bowl ko dito? Ay, ako. Binalik ko. Sorry na. May malit na bowl yan. Mga, yung Lalagyan ng papel, baking paper. buo mo na lang yan, ilagay yung ibang chocolate. Hindi, kulang ko. Nasa mga baking paper mo? Ano mo, nag-suggest eh. Baking paper saan? Diyan sa pinaka-dulo. Ito nga malaki. Ano to, hindi na ipakatete? Diretso na to yung ano, oven? Wala, oo, para hindi dry. Okay. Oh, kasi pag-dry siya. Okay. Uy, ang bigat niya, sis. Uy, sarap yan. Liglig ite. Ilang? When? Ano? Ano na ba? Ilang minutes? ko lang Ilang yung minutes itlog. yung ano, lobster? Mga 5? Yung takip niya dito. Ano ko na muna ito. Tapo muna para ano. Yung takip, yung takip. Asan? Akin na. Ikaw. Ang gulo-gulo ko. Ito din. Gulo mo yung bowl. Ay, gagamitin ko Kasi yan. na ba itong rice natin? Ay, ang dami pa. Eh, salo-salo na lang. Wala, ang dami pa. Apat lang yung itlog. Sumunod-agad ko. Oo. Marami tayo dun sa itlog. Na? Madami tray? Oo. Isa pang tray? Oo, kasi hindi isa kasi mag-bake na ako ng ano din. Dito na lang ilagay yung lobster. Dura niya, sige mag-try ka. Ako nga, marunong ako nito. Make sure na Bakit? Bo, pinaano ka? Ang dami niya na. ano mo ha. Yeah. Handa, halata mo dami siyang gagawin. Today, pinabigyan. Ito. Di ba rin ako nito? Huwag lang sa lasa. Pero may mga ganyan. Yan. Make sure na ito hindi mag-touch sa mita kasi ano to. Yep. Ano yung no-touch? Pakuluan? Ugasan mo yung maghugas kang 4 please. Tapos ilagay ko doon? Oo, ilagay mo doon. Inon ko na yun. Oo, hugas kang 4. Kasi ako dito na ako sa halaya. Mag-halaya-halaya. Hindi. Wala lang hugasing. Sige, sabihan mo ako pag ano kailangan mo submission sa halayan. Tapos, ano na. Tagireta. Hindi. Ito na muna. Nag-drive ka ba kanina, Mars? Hindi. Si Ben. Alright. Bilis ang oras, no? Dito ang bulis talaga ng oras. Lagyan ko to pangalan. Yan daw yung babaunin niya. Kasi pag nag-fail, ako na lang magdala nito sa bahay, ha? Huwag niya, kaya yung babaunin niya. Hoy, galing ko kaya. Ikaw, kanina ka pa. Siguraan kita yan. Sorry. Sakit pa naman yung puson mo. Sakit ka ng puso mo. Wow, ducks yan, Daya. Ducks to? Oo, ducks yan. Hindi ayaw. Ay, madami yan. Right. Madami na to? Oo. O, di, ako na. Dadali niya daw. Dadali niya daw kasi. Sabi ko nga, lagyan mo ng pangalan. Akin kasi to. Ducks man yan ay ducks.
Sis? Yung pepper natin, nawawala. Nawala ang camera mo. Andiyan yung pepper natin, Day? Parang andun. Ikutin mo yun. Oh my gosh, this is gonna be the best embutido ever. Oo, no? Malaman. Ay, dahil yung shorts mo pala, oh. Ay, oo. Yung yolk, yung opposite mo siya. Yung isa. Ay, ito lang pangarap. Tayo ba tayong kinuha, Live? Yeah, training sa yung Ang ganda suot mga sana yung kagabi, kaso malamig ko. Wala, ipatong ko nga. Ay, nilagyan na natin yung pepper sa oven. Tapos sinanday gumagawa ng duck. Pwede yan, may... Manay, nafe-feel ko na this is the perfect one. Maluwag yan sa kanya, pero Parang feeling ko maluwag. May belt man. May belt man. Kasi ano din ako, ang size din ako. na ba? Sakto lang. Wait. Maganda kasi yung maluwag konti. Uy, wala pa. Tara, oh, ito nandito yung basihan ko. Tara. Yung sa'yo. Baka mahaba to? Maganda nga yung quality. Ito dahil. Pareho. Yung maganda yung belt pa niya makapal. Wala ka na ibang kulay? Wala, naubos na. Ano? Yung shorts niya sana, bumili ka ang ganda. Nandun, may shop tayo dyan. Oh. Ayan, oo nga eh. Ang dami yung blazer. Ay, ikaw pa naman nagka-birthday. Yeah. More blazer pa ako. Ay, na. Ang ganda ng blazer niya. Wow, ang galing talaga ni Ray. Nakita mo ano? Pepper size, ha? Pepper. Nakita ko kanina ha. May bawang ba tayo man eh? Meron, oy, Catherine, ikaw nagtanggal nun. Hindi mo nabig sa labas? Bawang. Yung bawang. Na. Yung bawang, ayun. Yes, baby. Oh, yun. Ayan. Yung egg. Yeah, ano? Egg. Look. You want banana? Oh, you want yogurt? Ay, baka gusto nila mag-dessert. Sino? Yung boys. Sabi nga, Wala pa nga tayong kain. Tayo nga, hindi pa tayo kumakain. Sabihin ko pala kain. Ramo sila, mamen. mag-ano ka na para may ano ka na. May Maraming space ang aking tiyan. At na. Wait, kainin ako ha. Uy! Ang open ni Kuya. Ang taba ng imbutido. So, hanggang dito ka lang para may space ka sa pag-ikot. Pag-iok niya. Ha? Asa yung pink dito pamunas mo ng layer? Ha? Oo. May space din ako. Ate Sol. Start. Yung hotdog. Nilagyan mong hotdog na dahil. Yeah. Daddy's playing door. Daddy. Oh no, wala na naman yung food mo. Ay, ang ganda na lang ng ating cake. Diba? Ayaw natin mag-pink tomorrow, ah. Asing pink, kung pink tayo Ay, tomorrow. ano pa talaga may pa-Christmas dito tayo na na-amaze sa pa-Christmas light. Pag matatanggalin yung Christmas light, Hindi ko na talaga yung tatanggalin. hanggang Pasko na yan. Hanggang 10 years. So, eto na yung dinner ng girls. Magla-lobster sila. Tapos, gumawa sila ng sausawan. Ayan. Ako, habang kumakain sila, magluluto ako ng humba. Palambutin ko na yung humba. Si Simple Rice. Si Simple Rice, ayan, pinapatapos ko sa kanya yung ano. Pero kakain na to, kulang na naman kayo ng eggs. So, nagpapakulo ng eggs dun. Mapapaka-copyright tayo sa ating pa-music dyan. Ayan. Nagbibigay na siya ng ice cream para sa mga kids. Bumili tayo ng cone, di ba? Ang cute ng mga boys. Ayan. Dessert na sila. Tapos nabigyan yung mga bata. Sila naman magbabanana split daw sila. Ang cute, guys. Sumasayaw si Kuya.
Si Tony ang nagkakat ng banana. Tulong-tulungan sila dito. Oh. Tutulong-tulungan. Bring it on. Gumagawa na ako ng custard cake. It's December again. I can't believe. Tumasayo yung voice. Hindi pa yung lasing nga. Ang sasaya na nila. Nag-asaran sila doon. Ang lakas lang ang pa-music ni Johnny Boyo. Si Jan, kanina nagdadrum yun si Jan. Next is, hindi pa ako tapos mag-custard cake, guys. Natapos ko lang i-dry yung ating, sear ba yung ating pork. Magpiprito muna tayo. Sila ang naatasan. Naatasan magprito ng isda para sa sweet and sour tomorrow. Piprituhin na ngayon pero bukas lalagyan ng sauce. Madali na lang ito. Oo. Ito, ano na, nangihina. Nangihina na siya. Magka-karaoke na siya. Gagawa na tayo ng sponge cake para sa custard cake. And ayan, kumakanta doon. Music. Saan kayo? Finally, nandito na si Holly. Ano na guys? 10-10. Hi! Hi, thanks Kylie! How is it? Good? Sa'yo nila. Did you do well? Thank you, Kylie. See you! Umiinom pala si Jan, nandun, no? Pala. Nabalatan na to. And, ayan, yung custard cake natin. Yesterday. Ang saya ni Johnny Boy. Ready na to i-bake. Yes! Monday. Nag-gym siya. Pangalawa niya na yan. Ayan na yung ating custard cake. Tapos na siya. Takpan lang natin siya ng aluminum foil. Ayan yung humba. And then, yung ating gagawin na caldereta. Ito na pala kasava na yung ginagawa natin. And may naghugas na doon. Kanina sikat ang naghugas. Ay, si Laipa. Tsaka sikat. Silang tatlo. May karelyebo. Oo, may karelyebo na sikat. Serious, pinatulong yung mga bata. Yan ang umba. Alas 12 na guys. Ayan o, ready na to bukas. Nag-uubi halaya na kami dito. And yung kaldereta, bukas ang continuation. And yung kasaba. Bukas yun lalagyan ng toppings. Ayan, tapos na rin yan. Ito na pala yung ube. Yung ube. Tapos kakain kami ng... Apat pa lang nga yung pita. Ayan na yung ating humba. Wala akong problema sa Ay, yung kaldereta, itutuloy ito bukas. Ginamit lang namin yung kaldero kasi nag-steam ako ng... tawag nito? Embutido. Handa bukas. May magdi-dessert na daw. Isa kay Simple Race, kay Mercy, kay Lyra, and ako. Ayan o. Tikim lang na. Ay, ayaw niya. Happy natin to sa tatlo. atin yan. Walang pilitan. Wala tayong pilitan.